Arestado ang 43 anyos na lalaki matapos itong magbenta ng isang pakete na naglalaman ng umani shabu sa isang pulis na nagpanggap na pusher buyer sa ikinasang drug by bus operation ng mga otoridad sa Barangay Station District, Rosales, Pangasinan, pasado alas 7 kagabi. Kinilala ang suspect na isang construction worker na residente ng Barangay Zone 5 sa nasabing bayan. Nasamsam sa suspect ang 3 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umani shabu na tumitimbang ng mahigit 4 na gramo na may kabuuang halaga na 27,540 pesos. Nasabat din ang ilang mga non-drug evidences. Ayon sa pulisya, kabilang sa street-level individual sa usapin ng illegal na droga ang suspect. Nagkandak po ang tropa natin ng bypass operation sa may Barangay Station District. May pusher buyer po tayo na isang police na kasama natin dito. Dito rin po sir yung source niya. Dito rin yung mga parokyan niya. Mga 1 month siguro bago ito pinagplano ang mabuti po. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tuloy-tuloy po ang ating kampanya against illegal drugs dito po sa bayan ng Rosales po. Hanggang sa po tayo maging drug-free. Iwasan po natin ang aktibidad na ito dahil ito po ay labag sa batas. At kung kayo po ay mahuli, matagal po kayong mabibilanggo. Lester Narag, Balitang, Solid North.